Palinga-linga sa paligid ng lalaking ito pagpasok sa isang tindahan sa Pateros. Agad din siyang lumabas saka dumiretso sa parking area ng tindahan. Sinakyan niya ang isang nakaparadang bisikleta saka umalis. Ang problema, hindi kanya ang bisikleta. Mahuli kaya ang kawatan? Ang Aksyon Balita, umpisa na! Isang taong martial law extension sa Mindanao inaprubahan na ng Kongreso. Budget Secretary Benjamin Diokno nanindigang walang insertion sa budget ng DPWH. Pero hindi lang daw 51 billion ang adjustment. We decided to augment or to add to the 480 another 75 billion, not 51. Korte Suprema naglabas ng temporary restraining order laban sa ride-hailing company na Angkas. Unang araw ng public viewing ng Balangiga Bells sa Villamor Airbase, dinagsa. Pero ilang bumisita, hindi raw alam ang kasaysayan ng mga kampana. Hindi ko na po matanda. At sa Celebrity Aksyon, Catriona Gray nagpakitang gilas na sa preliminaries ng Miss Universe pageant. Not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trust with me. Isa pang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Tuloy na ang panghuhuli ng LTFRB sa mga motorsiklong pumapasada sa ilalim ng ride-hailing app na Angkas. Naglabas kasi ng temporary restraining order ang Korte Suprema sa desisyon ng Mandaluyong RTC na nagbawal noon sa panghuli sa Angkas riders. Umaaksyon si Gerard de la Peña. Naipapasada ni Froilan ang kanyang motorsiklo sa pamamagitan ng transport network company na Angkas. 1,000 raw ang kinikita niya sa mahigit 12 oras na pamamasada kada araw. Ang problema, naglabas ang Korte Suprema ng temporary restraining order sa utos noon ni Mandaluyong RTC Judge Carlos Valenzuela na nagbabawal sa LTFRB na manghuli ng mga rider ng Angkas. Kaya ngayon, pwede na ulit silang hulihin ng LTFRB. Bilang pamilyadong tao, malaki po mawawala sa akin kita sa isang araw. Gawa nung dito na kami kumukuha ng pagkain, pangmatrikula, minsan pabili pa ng gamot ng mga asawa namin. Tsaka nakakabayad din kami ng pambili ng tubig, kuryente. Ikinatuwa ng LTFRB ang utos ng Korte Suprema dahil kaligtasan daw ng publiko ang nakasalalay dito. Sa pag-aaral ng World Health Organization, mahigit sa 50% ng mga namatay sa mga aksidente sa kalsada sa Pilipinas. Sangkot ang mga nagmomotor. Binigyan diin din ng LTFRB ang Section 7 ng Republic Act 4136 na nagsasabing hindi pwedeng gawing for hire o gamiting pampublikong transportasyon ang mga motorsiklo. Ikinalungkot ng Angkas ang desisyon ng SC. Ngayong libo-libong pasahero ang nangangailangan ng kanilang serbisyo dahil sa holiday traffic. Umaasa raw sila na magbago pa ng desisyon ng SC kapag narinig ang kanilang paliwanag. Hinihintay na lang na maglabas ng resolusyon ng LTFRB para simulan ang panghuhuli sa mga Angkas riders. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Nahulihan ng mga baril at granada ang mag-amang suspect din sa pagpatay sa isang pulis sa Pasig. Sa tulong naman ng informante na huli na ang itinuturing na most wanted ng Valenzuela. Umaaksyon si Dindo Flora. Yung laki ng katawan mo at ang liit ng kapatid mo, hayop ka! Ganito na lang ang galit ng pamilyang ito nang makaharap ang pumatay sa kanilang kaanak. 6 na taon nang nakararaan, Nobyembre 2012, pinagsasaksak umano at ninakawan ni Roberto Guevara si Domingo Dimas sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Parada, Valenzuela. Nagtago mula noon ang sospek pero sa tulong ng informant ay natuntun siya sa Cagayan de Oro. Inamin ni Guevara ang krimen pero aksidente lang daw ang nangyari. Binabayaran niyo po ako sa parang bugaw, pamamakla ba. Imbis na usapan namin na 1,500, bibigyan niya lang akong 200, 300. May kutsilyo ron sa gilid, sir. Kasi parang nagsisigawan na kami. Inano niya sa akin. Tinutok niya sa akin. Inistab-snab niya ako na parang nakakaiwas ako. Parang nanilim yung paningin ko, naagaw ko man yun sa kanya. Tatang
Tanggap ng kalahating milyong piso ang nagturo sa sospek na kinasuhan ng robbery holdup with homicide. Sa bisa ng search warrant, pinasok ng CIDG ang bahay ng mag-amang Julius at Aaron Panis sa Melendez Compound sa Barangay Kanyogan, Pasig. Nakumpiska sa kanila ang 2 .38 caliber pistol, 1 caliber 22 na airgun at 3 granada. Pero itinanggi ng mag-ama na sa kanila ang mga ito. Ay sana naman maging patas lang. Huwag naman ganun. Naayos lang na ang asawa ko, ba't may ganyan dyan? Ang mag-ama rin ang hinihinalang nasa likod ng pagpatay sa kaanak at kapitbahay nilang si PO2 Manuel Melendez noong Nobyembre dahil umano sa away sa lupa. Kaya ang misis ng napatay na pulis naging emosyonal. Nagtiis ako. Ilang araw na to. Kip-kip ko sa dibdib ko ang mga hayop na yan. Kung hindi ako dadaan sa tamang proseso, galit ang gagawin ko. Baka mabaliktad ang kaso. Pumalag naman ang asawa at ina ng mga nahuling sospek. Sinusumbong mo sa mga kapatid mo! Naharap sa kasong illegal possession of firearms, ammunitions and explosives ang mag-amang Panis. Iniimbestigahan na rin ang paratang sa kanilang pagpatay. Aksyon. Dindo Flora, News 5. Patay ang 2 suspect sa pagbebenta ng illegal na baril at droga sa buy-bust operation sa Navotas. Nakahalata raw mga suspect na pulis ang kanilang katransaksyon kaya sinubukan nilang tumakas. Dito na nagkahabulan at nagkabarilan. Kinilalang isang napatay na si Chris Capata na miyembro daw ng Metallica Criminal Group. Yung grupo na to, na-identify na natin yung isa sa kanila. Marami siyang existing na standing warrant of arrest for robbery. Same time, member siya ng Metallica Group na engaged sa robbery holdup, gun for hire, at saka sa pagbebenta ng illegal na droga. Pagka mga nakainom, tapos hindi ka kilala, nagpapaputok sila ng baril doon, bubunutan ka. Aksyon ang pagtangay ng isang lalaki sa hindi nakapadlock na bisikleta sa Pateros. Posibleng siya rin daw ang suspect sa isa pang insidente ng pagnanakaw ng bike sa lugar. Umaksyon si Ryan Ang. Palingon-lingon na lalaki nakasumbrero na makuna ng CCTV sa loob ng isang establishmento sa Pateros. Maya-maya, lumabas siyang muli at dumiretso sa nakaparadang bisikleta. Saka to sinakyan paalis. Pero hindi pala niya ito pag-aari, kundi sa isang customer ng tindahan. Actually, tinabihan pa nga siya. Kung makikita sa CCTV, magkatabi. Pinapakiramdaman yung galaw nung customer namin. Nung makita niya na doon na yung chance na kunin niya yung bike, ayun, na sandali lang. Siguro mga wala pang 5 minutes yun. Nadala na yung bike. Nagbulat na lang yung client namin. Pangalawang beses raw ito na may natangayan ng bike sa lugar sa loob lang ng 2 buwan. Hinala nila ang lalaki rin ng suspect sa unang nakawan. Tansya namin ni isa. Kasi built ng body niya saka yung halos pareho ng cup na ginamit. Paalala na lang nila, huwag iwan na walang bantay ang bisikleta. At kung hindi maiiwasan, lagyan na lang ito ng padlock. Umaaksyon. Ryan Ang, News 5. Susunod, 1 taong martial law extension sa Mindanao aprobado na ng Kongreso. Budget Secretary Benjamin Diokno nag-isa sa Kamara kaugnay ng umunay budget insertions. Budget ng DILG, kinwestiyon din ng mga senador, supplier para sa isang proyekto na pili na raw kahit hindi dumaan sa bidding. At Balangiga massacre noong 1901, nagugat daw talaga sa isang babae. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Kanibang motor, gwapo na. Take it from me, duga anyway. But if you do not handle that animal, it will kill you. Maniwala ko yan. Marami na, since then, marami na kami namatay na. And only because split second kasi ang motor. Pag nagkamali ka, no time for recovery. Kung hindi ka sanay sa focusing, yung long-term focus na tingin ka dito, tingin ka doon, ganun ka lang talaga dyan. Tingin ka dito, tingin ka doon. It takes
it could be boring. If you think that you are bored or you're tired, just simply stop. Then lit a cigarette if you smoke and relax. Then continue. Nawala na yung focus mo. Kasi dito sa motor na ginagamit ninyo, wala rin kasing tumatakbo ng 100 dito eh. It's usually 130, 40, 50, 60. Ganun yan ang mga ulol. Maraming gusto mamatay. Kaya sila. Pero yan ang rule ng takbo, lalo na punta ng Luzon. But just be careful. Because the danger now sa ating mga highways and alleys and roads is the advent of cheap motorcycles sa Japan. And they can go to the casa, to the appliance store, buy one. Binibigay na kaagad sa kanila. Parang maruya. Tapos practicean. And they practice, but definitely they're using the roads, the public roads. Tapos yan, may bigla na lang mag-left turn, bigla mag-ano. So the imponderables, doon karami yan. Ako yan ang naka-ano sa akin. Hulaan na ako ng gana. Not because I do not man. Napakamaraming tao at napakamaraming mga sakyan na mura na lahat nabibili at ginagamit sa public road. You might want to help by lessening the number. Wala iyang rehistro, wala mga lisensya yan. Ako, pagka ganon, wala talaga magawa. I will not papayag na ganon. As you control the roads, you'll have to control the moving things there. But be careful. Kasi sa probinsya, katatanga-tanga yung pag nasa naklas sa likod ka, hindi mo madala ng hindi mo madala ng sirbato. Mag-minor ka talaga. Inaprobahan ng Kongresong isang taong pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Sa kabila ito ng pagtutol ng ilang mambabatas na nagsabing wala ng basehan ang pagpapalawig ng batas militar. Umaaksyon si Royce Snagin. Sa ikatlong pagkakataon, inaprubahan ng Kongreso ang hiling para sa isang taong extension ng martial law sa Mindanao. Sa joint session ng Senado at Kamara kanina, nagbotohan ang mga mambabatas. Sa panig ng Senado, 12 ang pabor, 5 ang tutol at may isang nag-abstain. Habang sa Kamara, 223 ang pabor, 23 ang tutol at walang abstain. Yun nga lang, gaya ng botohan noong huling martial law extension, ang boto ng isang senador ay patas lang sa boto ng isang kongresista. Ang resulta, 235 na pabor, 28 tutol at isang nag-abstain. Dahil dito, tuloy ang martial law pagtungtong ng Enero at matatapos ito sa December 31, 2019. Now more than ever, we cannot afford to show our enemies a moment of weakness in our resolve to defeat them. We cannot falter or else we lose our hard-earned progress. Thus, we call upon Congress to allow the further extension of Proclamation number 216 to assist the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, and all other enforcement agencies to put a decisive end to this ongoing rebellion. Binigyan ng tig-3 minuto ang mga senador at kongresista para mag-interpellate. Ang mga taga-oposisyon, iginiit na walang batayan ng martial law extension lalo't sobra-sobra na raw ang pagpapalawig nito. There is no ground, there is no actual armed uprising that is taking place in Mindanao to justify the extension of martial law. We must recall that Proclamation 216 was premised on the siege of Marawi. This undue prolongation of martial law in Mindanao
would amount to perpetuity, considering the length of time this declaration and extension had been made. And it is an admission by the military and the police authorities that they have failed to achieve the purported objectives of martial law. Kinwestiyon naman ng Makabayan Bloc ang pahayag ng ehekutibo na walang paglabag sa karapatang pantao sa pag-iral ng martial law sa Mindanao. Pero ang mga kinatawan mula mismo sa Mindanao, suportado raw ang martial law extension. During the period of martial law, we experienced an unprecedented period of peace. Unprecedented kasi parang sinasabi nila merong semblance of discipline daw ang mga tao. Agad namang nagpasalamat ang Malacanang sa Kongreso sa pag-aproba sa martial law extension, lalo't para raw ito sa kapakanan ng mga mamamayan ng Mindanao. Umaaksyon, Royces Nagit, News 5. Nanindigan si Budget Secretary Benjamin Jokno na hindi insertion kundi augmentation ang ginawa sa budget ng DPWH. Pero ang idinagdag, hindi lang daw 51 billion pesos. Umaaksyon si Faith Del Mundo. Sa unang pagkakataon sa ilalim ng liderato ni House Speaker Gloria Arroyo, ginamit ng Kamara ang question hour privilege kay Budget Secretary Benjamin Jokno. Agad tinanong si Jokno kaugnay ng pag-aproba sa 2.8 billion pesos na halaga ng infrastructure projects sa Kasiguran Aurora at Sorsogon. Baka raw nagamit ng mga kaanak niya na nasa politika ang kanyang impluensya bilang budget chief. Ang kanila pong anak ay asawa ng inyong anak. Kilala po ba ninyo si Vice Governor Esther Amor? Let me tell you, Your Honor, I've served 3 presidents. I'm known for my integrity. Okay? I have no relatives, no friends as far as the public affairs are concerned. That's my reputation. That's why they call me Dr. No. Lalo pang nagisa si Jokno kay Majority Leader Rolando Andaya na dati ring Budget Secretary. Kinwestiyon niya ang 51 billion pesos na isiningit umano sa 2019 budget ng Department of Public Works and Highways. Giit naman ni Jokno, hindi ito insertion kundi augmentation. Pero ang ikinabigla ni Andaya, ang pahayag ni Budget Chief na hindi lang pala 51 billion ang idinagdag sa DPWH budget. Now, because we want the infra budget or the infra to be higher and we have fiscal space, we decided to augment or to add to the 480 another 75 billion, not 51. Tanong ni Andaya, bakit hindi ito alam ni DPWH Secretary Mark Villar? Sagot naman ni Jokno, alam ito ni Pangulong Duterte, bagay na kinontra ng Majority Leader. You cannot call that insertion. President's budget. Correct? Yes. But he doesn't know anything about it. I think he knows about it. Oh, so he's lying to me. He's a liar. So in this whole tey-a-tey that we're having, it's clear now the insertion is not 51 but 75. Thank you very much for admitting it. Sa huli, nanindigan si Jokno na walang pork barrel sa 2019 national budget. Would you say categorically, if there are insertions in the nature of pork barrel, bumalik na tayo sa dating gawin? This Congress, no sir. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News 5. Pinusisi rin ng mga senador ang hindi maipaliwanag na paglobo ng alokasyon sa isang item sa budget ng DILG. Bukod dito, na-question din ang isang proyektong bahagi raw ng kasunduan ng Pilipinas at China. Umaaksyon si Patricia Mangune. Mula sa higit 200 bilyong pisong proposed budget para sa Department of Interior and Local Government sa 2019, 16 na bilyong piso ang ilalaan para sa tinatawag na financial assistance to LGUs. Base ito sa bersyon ng budget proposal na pumasa sa Kamara at inihain sa Senado. Pero sa pagdinig ng Senado kagabi, lumalabas na kung ang orihinal na National Expenditure Program na ipinasa ng Department of Budget and Management sa Kongreso ang pagbabasehan, nasa 7 billion pesos lang ang nakatokang financial assistance to LGUs. Ibig sabihin, nang pumasa ito sa Kamara, nadagdagan ito ng 9 na bilyong piso. Wala rin daw listahan ng mga lungsod o bayang makikinabang sa nasabing pondo. The presidential pork. As I mentioned, I may not have a problem with the 7 billion because it's under the NEP. Although Senator Rilon may be shaking his head. Yeah. But yung 16 billion,
or an additional 9 billion, doon tayo may problema because 16 billion or 9 billion in excess of the 7 billion, baka pwedeng ma-realign natin to other items. Pero sa lahat ng ito, wala raw kamalay-malay ang DILG. I've been looking at budgets for the last 20 years. This is the first time I hear this kind of a practice at substantial amounts with the implementing agency not knowing anything about these insertions. This is something anomalous. Dahil dito, posibleng ilipat ng Senado sa ibang ahensya ang idinagdag na pondo sa DILG. Pero hindi lang ito ang napuna ng mga senador. Tinalakay rin ang 20 million peso Safe Philippines Project Phase 1. Isa itong loan project sa China na kabilang sa mga pinirmahang kasunduan ni Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping. Palalawigin nito ang surveillance capability ng DILG at PNP sa pamamagitan ng paglalagay ng 12,000 CCTV cameras sa Metro Manila at Davao. Dito na bistong Huawei at China Telecom ang tanging supplier at service provider ng nasabing proyekto. Matatanda ang kasama ang China Telecom sa Mislatel Consortium na nanalo sa bidding ng Department of Information and Communications Technology bilang ikatlong telco player ng Pilipinas. Sila pa yung third telecom operator. Sa kanila na yung 40% ng kuryente at papayagan natin to. Phase 1 pa lang to. Baka naman yung babayaran natin sa kanila, yung binenta sa atin, gamitin nila kaagad yan as part of their equity later on for the third telecom player. Sa dami ng mga kailangang plantsahin sa budget ng DILG, itutuloy ng Senado ang pagbusisi rito bukas. Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5. Tila sinisi naman ni Budget Secretary Benjamin Diokno ang Kamara sa mabagal na pagpasa ng 2019 National Budget. Ayon sa kalihim, naipasa naman niya ang budget proposal sa mismong araw ng SONA ng Pangulo. Pero hindi raw ito agad inaksyonan ng Kamara. Dito na niya sinilip ang mahaba raw na bakasyon ng mga kongresista. You know the calendar, they will resume work on January 14, while we work on January 2nd, right? They will. So those are your legislators. I-recommend raw ni Diokno sa Pangulo na magpatawag ng special session sa Kongreso para ipasa na ang bagong budget. Sa kabila naman ng mga punan ng mambabatas, buo pa rin daw ang tiwala ng Malacanang kay Diokno. Mr. Diokno is known to be the Mr. No, meaning he's a man of integrity. So when he says he's not involved, I believe him, unless you show me as a lawyer competent evidence to the contrary. The presumption he is a man of competence and integrity. Kabilang si Rappler CEO Maria Ressa sa mga hinirang na Persons of the Year ng Time Magazine para sa 2018. Para sa taong ito, may temang The Guardians and the War on Truth ang listahan. Tampok rito ang mga mamahayag na ayon sa Time ay nagiging target dahil sa kanilang trabaho. Tiyempo ang pagkakabilang ni Ressa sa nasabing listahan sa kinakaharap niyang tax evasion case. Kabilang din sa Person of the Year ang pinatay na Saudi journalist sa Turkey na si Jamal Khashoggi, ang mga nakulong na Reuters reporter sa Myanmar at ang staff ng The Capital Gazette sa Amerika matapos ang pagkamatay ng 5 nitong staff sa isang mass shooting noong Hunyo. Ginit naman ng palasyo na nanatili ang press freedom sa bansa sa kabila ng kinakaharap na tax case ni Ressa. So obviously, since there are still critics attacking the administration, criticizing the administration, the freedom of expression in this country is a robust one. Nobody has been prosecuted for criticizing the administration. Those who have been charged are in connection not with their freedom of expression, but for commission of crimes, which the courts have found probable cause. That is precisely they're now being tried. Ay mga kapatid, lalo pa lumakas ang northeast monsoon. Ayon po sa Pag-asa, buong Luzon na po ang apektado ng amihan. Kaya mas ramdam na pong lamig sa Metro Manila, lalo na po sa umaga at sa gabi. Pero dahil sa amihan, delikado po sa malalaking alon ang mga maliliit na mga sasakyang pandagat.
Samantala, patuloy ring umiiral po ang easterlies. Nagdadala po ng maalinsangang panahon yan, mga kapatid. At posible itong magdulot ng mahinang pag-ulan sa eastern at sa may central Visayas at pati rin po sa northern Mindanao at sa Caraga. Pero may iba tayong mga kapatid, si Donald Trump, pinakamakapangyarihang pinuno sa buong mundo, pinagtitripan na naman ng netizens dahil sa kanyang maling spelling. Sa isang tweet, ang pagsulat niya sa salitang smoking, o yung umuusok kasi smoking gun, ay S-M-O-C-K-I-N-G o smoking. At puna ng marami mukhang hindi ito simpleng typo o aksidente dahil 2 beses niyang tinype ang smoking. Ilang oras lang matapos ang tweet, nag-trending agad ang salitang smoking at agad na pumatol ang Merriam-Webster Dictionary na ang smoking raw ay isang elemento sa pagbuborda. At agad naman naging laman ng mga jokes at mga memes ang US President. At biglang may nag-ungkat na mga napakaraming sabit niya sa spelling sa mga dati niyang tweets gaya ng wait, separation, at ang misteryosong kovfefe. At ang pinakamalala sa lahat ang pagsulat na Melanie para tukuyin ang asawa niyang si Melania. Kahapon naman pinagpapaliwanag ng CEO ng Google kung bakit pag tinatype ang salitang idiot sa Google, ang unang lumalabas ay litrato ni Trump. At hindi raw nila minamanipula ng Google ang kanilang search result, kundi tinutugma lang nila ang mga salita sa mga web pages at kung paano ito ginagamit ng tao. Susunod, lokal na pamahalaan ng Balangiga, Eastern Samar pumalad sa mungkahing ilagak sa National Museum ang isa sa mga kampana. PBA legend Alan Kaitik, agaw eksena sa isang exhibition game matapos magpaulan ng tres. At silipin ang pagsabak ni Catriona Gray sa preliminaries ng Miss Universe pageant. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. You know, I have a limited time, space, and money during the campaign. But since I could not travel much for lack of resources, hindi ako nagpapakorne. Talagang kinulang ako. But, you know, the presidency is a gift from God. And the gift from God includes the service to my fellow men. Umikot ako ng Pilipinas. I didn't have really a chance to go abroad like the others. But I promised 5 fundamental things for you. One was that I will try to minimize, since you cannot totally eradicate it, that's a reality of life here in our country. I will try to cut down on graft and corruption. Then I will improve the public order and safety of the people and declare war on drugs. The third is that I would not in any manner impede the progress of this country by allowing or me or my family or anybody else for that matter to commit graft. And third, that I will look for ways to maybe find out really how we can invite investors, the big ones, the big ticket projects that we intend to have in this country. Ginagawa ko yung first. Marami akong tinanggal sa gobyerno. The latest was about 2 days ago. And it has been a continuing process without really attributing any guilt on anyone. It is an almost everyday affair that I go after graft and corruption. This is what I promised you. And I'm doing it. And everybody knows it. At
as sinasabi nila, it has been a favorite cliche among politicians. Sabihin na mga bagong bayani. So, anong ginawa ko? Una, well, I made my Dinumog ang unang araw ng public viewing ng Balangiga Bell sa Villamor Air Base. Pero ang ilang nagpunta, aminadong hindi nila alam ang tungkol sa mga kampana. Maaksyon si Dale De Vera. Sunod-sunod ang dating ng mga estudyante at turista sa Air Force Museum sa Villamor Air Base para makita ng malapitan ang Balangiga Bells. Ito ang unang araw ng two-day public viewing ng mga kampana bago iuwi sa bayan ng Balangiga sa Eastern Samar. Pero may ilang hindi alam ang kwento ng mga kampana. Yun lang yung alam ko, sorry. Hindi ko na po matanda. May mga tauhan naman ng National Historical Commission na nakaposte para ikwento ang kasaysayan ng mga kampana. Tiniyak din nila na ang mga totoong kampana talagang ibinalik ng Amerika sa Pilipinas. So they all authenticate that these 3 bells are all original, that came from Balangiga. May mungkahi si Senator Mig Subiri na ilagak sa National Museum ang isa sa mga kampana, pero tinutulan nito ng alkalde ng Balangiga. Tatlo yan, dapat tatlo sama-sama. Doon sa, siguro sa mga kondisyones ng between the US Department of Defense and the BND, doon sa uli, kaya nga dadalhin dito lahat sa Balangiga. Inaasahan daw ng Balangiga na sisigla ang turismo sa kanilang bayan dahil sa mga kampana. Pagdating ng bells dito, pag-uwi, certainly it would result to influx of tourists. It would have a domino effect on our economy. And it will strengthen our commitment to do more and be more as a community, as a people. Hindi pa man handa ang Balangiga sa ngayon para sa pagdami ng mga turista, umaasa ang bayan na sa mga susunod na araw, magiging mas bukas na sila para sa mga taong nais pang kilalanin ang bayan ng Balangiga. Mula Eastern Samar, Umaaksyon, Dale De Vera, News 5. Marami po sa atin ang hindi masyadong bihasa sa kasaysayan, lalo na sa madugong kasaysayan ng Filipino-American War. Pero kung tatanungin ng Batikan na historiador na si Rolando Borinaga, labis na malalim, komplikado at makulay ang istorya ng bayan ng Balangiga sa katimugang dulo ng Samar. Ang totoong kwento ng Balangiga ay hindi naman isang pag-aaklas sa mga katipunero o mga rebelde sa ilalim ni General Emilio Aguinaldo. Dumating ang mga Amerikano sa bayan ng Balangiga sa timog ng Samar noong pong Agosto 11, 1901. Isa't kalating buwan yan bago mangyari yung talagang masaker. Ang misyon ng mga Amerikano, isara ang mga pier ng Samar at kontrolin ang lumalagong industriya ng hemp na ginagamit din ng US Navy. Ito po ang hindi alam ng marami na sa umpisa, magandang-maganda ang relasyon ng mga Amerikano at ng mga taga-Balangiga. Merong baseball games, may rifle shooting demonstrations, mga piyesta, at pati na rin po inuman ng tuba sa pagitan ng mga lokal at ng mga Amerikano. Katunayan sa pananaliksik ni Borinaga, nagalit daw ang mga katipunero dahil masyado ang fraternization sa pagitan ng mga taga-Balangiga at ng mga Amerikanong sundalo. Gusto na raw ng ilang rebelde na lusubin ang Balangiga at parusahan. Noong September 18, nagparamdam tuloy ang mga rebelde sa ilalim ni General Vicente Lucban. Nagpakita ang higit 400 katipunero sa area ng Balangiga bilang babala sa mga residente. Buti na lang at naagapan ang init ng ulo. So paano po nagbago ang ihip ng hangin? Ang kwento po ni Borinaga, September 22, hinaras ng ilang sundalong Amerikano ang isang dalaga na nagtitinda ng tuba sa Balangiga. Sa galit, kinuyog ng taong bayan ang mga Amerikano. Gumanti ang mga Amerikano at kinulong ang mga kalalakihan ng Balangiga. 80 lalaki ang dilampot, kinulong at hindi binigyan ng pagkain. Ang kanilang mga bolo ay kinuha at ang kanilang mga bigas ay kinumpiska. Sa isang iglap, nagbago po ang relasyon ng mga Amerikano at ng mga Pilipino. Dito na po nagplano ng pag-atake ang mga Pilipino. Gabi po ng September 27, nagpadala ng maraming tuba at pulutan ang mga Pilipino sa American contingent dahil piyesta daw. Medyo mahina siguro sila. Dapat daw lambanog na lang ang pinadala. Nalasing tuloy ang mga sundalong Amerikano. Kaya't alas 6 ng umaga ng September 28, araw ng atake, marami po sa mga sundalo ay tulog pa o pupungas-pungas. Ang una pong bumanat ay ang leader ng mga taga-Balangiga, ang police chief ng bayan na si Valeriano
Abanador. Hinampas niya sa ulo hanggang mawalan ng malay ang armadong bantay na si Private Adolf Gamlin. Nang bumagsak si Gamlin, nagbigay ng senyales si Abanador na patunugin ang mga kampana bilang udyat sa mga kababayan. Dito na po lumusob ang mga kalalakihan. Sa huli po, 48 Amerikano ang namatay, 22 ang sugatan at 4 ang nawawala. Sa mga Pilipino naman, 28 ang patay, 22 ang sugatan. Umatras po ang mga Amerikano at bumalik na lamang sa susunod na araw. Ang mga taga-Balangiga naman, inabandona ang kanilang bayan. Para po sa mga Amerikano, ang Balangiga Massacre ay ang pagpatay sa kanilang mga sundalo noong September 28. Para sa mga Pilipino, ang Balangiga Massacre ay ang mga sumunod na nangyaring massacre sa mga Samareño bilang ganti ng Amerika. Ayon po kay Borinaga, bagamat walang direktang kinalaman ang katipunan sa pangyayari, ito po ang naging simbolo ng laban ng mga Pilipino sa mga banyagang Amerikano. Pero po sa huli, ang kwento ng Balangiga ay kwento rin ng isang dalaga na inapi at ipinagtanggol ang kanyang dangal. Sa aksyon abroad, makikialam na raw si US President Donald Trump sa kaso ng inarestong opisyal ng Huawei kung kapalit nito ang trade deal sa China. Inaresto sa Canada at nahaharap sa extradition case ang Chief Financial Officer ng Chinese tech giant na si Meng Wanzhou. Dahil ito sa pakikipagtransaksyon umano sa Iran na paglabag sa sanksyon na ipinataw ng Amerika. Sa panayam ng Reuters kay Trump, sinabi niyang handa siyang makialam sa kaso ni Meng para maisulong ang ekonomiya ng Amerika. Gusto ni Trump na mas maluwag na makapasok sa China ang US products. Sa United Kingdom, haharap sa vote of confidence si Prime Minister Theresa May. Nakalikom na raw ang Conservative Party ng 48 letters of contest, sapat para hamunin ang liderato ni May. Ito ay matapos kanselahin ni May ang botohan ng Parliament sa Brexit o yung pag-aklas ng United Kingdom sa European Union. Handa naman daw ang Prime Minister na labanan ang confidence vote. Mas nanganganib daw na hindi matuloy ang Brexit kung magpapalit ng Prime Minister. But before anything else, let me just rumble on to some topics which I have to bring out. Alam mo, kung merong improvement dyan sa public service sa airports, one is that no more inspection sa bagahe papasok. Magdala kayong dinamita, bala, marijuana, cocaine, okay lang. Walang bukas na yan. Pero pagdating mo sa labas, doon naghintay yung PDEA pati police. So, pero I made the point kasi gusto ko lang na no more opening of the bags. At ngayon po, wala na yung human contact sa immigration. All you have to do is to slide mo yung may ano dyan. You just swipe your passport, then you can go out. No more questions sa immigration. At yung pagbalik palabas, I am requiring them all together to adopt the same system. Paglabas ninyo, swipe lang ninyo. No more human questions. Kasi ang karamihan po ganito ang nangyayari. Matagal na akong mayor, 23 years ako sa mayor ng Davao City. And every time that I go abroad for the rare occasions with my family and sometimes just enjoy, nakikita ko yung ayaw ko kasi makisiksikan eh. So it's always the people, yung priority. So mauna kayo, sige, pagkatapos ako na. Ako talaga yung nagpapahuli. At nakikita ko how the poor OFW is treated. Nung mayor ako, malapit ako nakipag-away.
Kasi yung returning OFW from Hong Kong, ay maliit kasi yung TV niya. So, hand-carried baggage, ika nga. Doon sa airport, binara siya. At pinapapunta siya doon sa kahera, binigyan siya ng papel, tapos bayaran. Wala na masyadong tao. Nakikita ko yung mga relatives niya, sige na sigaw sa labas. Tapos pinapabayad siya, wala na siyang pera. Sabi niya, ito pang bigay ko sa aking mga magulang, pati mga kapatid, mga regalo. So hindi ako nakatiis. Hindi pa ako kilala ng Sabi ko, Adre, masyadong yung aking mga security, kaming mga congressman, senador, sige, may salute pa. Itong ito, ang liit-liit nito, bakit mo papakialaman? Ba't sino ka? Ba't ka nakikialam? So I was forced to identify myself. Sabi ko, ako si Mayor Duterte ng Davao City. Sabi ko, pag nasuya kita, babarilin kita dito. Let's ka, sabi ko, ang liit-liit, papahirapan ng... And that is why you can see my reaction every time. Ayaw ko kasi ng... Sa Sports Center sa Aksyon, nagpaligsahan ngayong araw ang mga prospect para sa 2018 PBA Rookie Draft na gaganapin sa linggo. Sa unang araw ng draft combine kanina, pinakita ng PBA aspirants ang kani-kanilang galing. Present sa draft combine ang mga matunog na top 2 picks na sina Bobby Ray Park sa Junior at CJ Perez. Unang magda-draft ang Colombian Jeep na isa lang sa 11 laro ang naipanalo sa huling conference. Nauna nang sinabi ni Colombian coach John Cardel na plano nilang kunin si Perez para sa top pick. Mukhang sure na rin ang Blackwater na kunin si Parks bilang second pick. Inaasahan ang instant impact ni Parks sa Blackwater na naabot ang pinakamagandang finish sa franchise history nitong conference. Samantala, hindi pa rin nawawala kay PBA legend Alan Kaydick ang kanyang shooting touch. Litaw na litaw ito sa pag-score niya ng 142 points sa isang exhibition game sa Ilocos. Pumukol si Kaydick ng 43 three-pointers sa laro, siyam sa first quarter at 37 sa fourth quarter. Nakalaban ang grupo ng PBA legends sa mga mayor at vice mayor ng Ilocos Sur. Kilala si Kaydick bilang record holder ng pinakamaraming naipasok na 3 sa isang PBA game matapos pumukol ng 17 noong 1991 kontra sa Ginebra. Sa kabila ng kanyang shooting spree, sinabi ni Triggerman na katuwaan lang din ang laro. Heto ang ilan sa mga 3 niya. Fever kahapon dyan sa Metro Manila. Nandito ngayon ang celebrity action sa Hong Kong para sa exclusive screening ng Transformers movie na Bumblebee. Isa ito sa serye ng mga pelikulang tumatalakay sa pinagmulan ng Autobot na si Bumblebee. Para mas kapanipaniwala, pinagbuka pang dekada 80 ang set. Gaganap na agent at sikat na wrestler turned Hollywood star na si John Cena. Ang kababayan naman nating si Hailee Steinfeld ang gaganap na Charlie na siyang bida at nakakadiskubre kay Bumblebee. Showing na yan sa Amerika sa Pasko at January 8 naman dyan sa Pilipinas. Usapang Miss Universe naman tayo mga kapatid, nagsimula na po ang dibdibang parte ng kompetisyon kung saan magsasabi kung pasok pa sila sa top 20 ang preliminaries. Glowing in yellow si Miss Philippines Catriona Gray nang humarap sa media interviews. Pagdating ng preliminary interview, change outfit siya ng Filipiniana top at Ifugao skirt. Kaya mahalaga ang preliminary interview dahil dito na nga pipiliin ng judges ang top 20 na iaanunsyo sa mismong coronation sa December 17. Kasabay nito, ibinahagi ni Catriona na naimbitahan siyang i-display ang kanyang national costume sa mga museo ng National Historical Commission sa Pampanga, Bulacan, Cavite at Fort Santiago.
At mga kapatid, 13 araw na lang, Pasko na. Yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Linga. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.